Hello, good morning guys. Sabong day. Ano yung Mark? Day ano yung sa Mark? Day 4. Guys, it's day 4. Good morning, di ba ko tapos morning devotion namon. Gagari ko din sa group ni Jaiko. Ano yung pangalan sa group nyo? Ano pa? I'm with Jerusalem. So mag-skate kayo mamaya? Yes. So kami, anong kaiba ng skate at acting? Spelling? Bright talaga. Right kayo, good. Pag nako ko gusto kong parehosi mo. Sana ay. Sige, bye guys. God bless. Ay nang comfort ka. Siya. Ay nako. Nagabi nang nagwali natulugan ko during sa sermon. Kamo na Pastor Marlo, sorry gid natulugan ko. Kapoy gid yung kagabi. Ang pag-abot ko, pagtupa ako balik ko sa akong kwarto. Pagtupa ako sa Katrin, natulog ako dayon. Di kibotan ako pag alas 4, namukaw na din ang Iloilo. Sabi ko din mga taga Nakalota. Hanapin okay man lang, hindi kayo, pang alas 4, bugtaon ako to. Yung kita ko, may abi ko kamatan, kito nga ako, hindi damo ka, ano? Oh. Hey guys. Pag may makeup tutorial tayo. So, mabag-grade tayo. What's in your bag na lang? What's in your bag? So guys, bag grade with Manantax. Anong ginadala mo? Permit, taga-camp kid. Wallet again, and wallet again. Bible. Uy! I mean, kwarta na muntanan. So, Ay, ikaw gali ano? pwede nyo kumahulog. Madula ang kwarta. May bandana ka na. Pwede nyo kumahulog. Sige. Ang among taho iya. Guys, subong gaano kami attend ano yung seminar yung isa ko seminar about HIV ng mga facts na about HIV paano kumalatan na siya paano i-prevent so ako nagpalit ng pabot kailan ka pinali mag-discuss ang mga klase sige nasa pagyaman sila sa social media. So guys, I'm on a day 4 for the Subong. Thursday Subong? Thursday Subong. So, ano ba yung activity ko Subong? Okay. Ano po? Pag later, may community immersion pag kami. Guys, bagulo ko tapos panyaga. Huwag kami nagasto Subong. Kinakaon ako Pelya, Century San Marino na Pelya. So buong kabalik na ako sa campsite. Pagbabaka ako guro na rin magkapikit o katuluyog sa buong na hapon. Ay nako, per day kinit. Feeling ko, nung na-realize na nila na nagka-HIV sila, feeling ko din naman na-accept na nila na mali sila or yung iba hindi din naman nila gusto. Ano pangalan mo, miss? Ha? Ashley. Guys, meet Ashley. Hello, taga Luzon, no? Gabi, kamusta ang grupo mo? Okay man? Hindi ka ba inasar? Inaway? Magaganda yung kasama ko nila. Subscribe ka sa account ko, sa channel ko. Jared Kaiser. Baka may time ka mamaya. What is up guys? Right now, nag-grabbing to doon sa ulan. So, i-take ko na lang advantage. If you notice, no kalaw ay isang audio subong kaya wala akong i-attach ang microphone sa camera ko. Subong, todo dalagid, maligo ko din sa ulan. So guys, subong. Oo. Subong, i-take advantage. Kaya kulang itubig, maligo na lang ako sa ulan. Kita ko sa likod. Sabi ko ito. So guys, dalagid. Guys, kanina nagkampa kami sa ball relay. Himala, first kami. Subong, ga-form kami big circle. Si Laven. Laven, no? Yes. Loving or Laven? Laven. Si Laven. Yep. Taga-tingin ka ni, Kapis, no? Iloilo. Iloilo, taga Iloilo.
na guys. Galing sa kahon, music. Tagating ka galing, ma'am? Negros. Nagsipo, galing ni Mamailan. Kamu sa Palawan, di ba? Palawan. Ayun. And they will assign you some tasks to do. So ano ito yung mga tasks? Like maglilinis kayo, magwawalis, Team 3? Dito kayo sa grade 4. Hello, Papa. Iyan ko pa. Hello, Papa. Ano gusto mo ako yung pagkapantan bag? So mga guys, mga community immersion kami. Imagine ko, makato kami sa sa mga lugar bala mga squatters area, sa mga panimalay, di sa balay, sa mga pumuluyo, di. Nang dili kami gali baliw brown namon. Lang kami gali maninlo lang kami. Hindi na tabi mek, sa dito. Maninlo. Hindi. Ako. Pangalan sa eskwelahan. Wala ba? Doon niya nagani? Dunya Hortensia Salas Benedicto National High School. Inyo ya si Mamailan yan. Mamayla National High School. Inyo ya sa Kapis ya. Sa Antique. Ay, inyo lang gali. St. Augustine Catholic School. Itchin nila. Ikaw yung Meg. Antique National School. Kaya musta? Ayos lang. Kaya yung subscribers. 605 Wow. million. Ano, Jake Pauler ka man? Pero kailan mas Jake Paul? Or, Si Logan? hindi sa sa PewDiePie. Oo. Pero yung buligan naman si PewDiePie. Pwede ka. Nagkatlo sa headquarters ng T-Series. Ganyan clickbait ang title. Yung traya magtulog sa headquarters ng T-Series. Ano siya? Pwede nila? Oo. Tigon mo lang. Pastor. Hoy, may hapon po. Hapon. Hapon. Sino pa mo? Mong parinti mo? Actually, si May Ryan, my friend, my Ay. good friend from Salvador Benedicto, O taga Salvador ka, sir? San Salvador. Taga Tuburan ko? Hindi ka na yun? Pandanan? Oo. May Bunga, balik. bunga. Asa bunga punta pala gali? Kalit ka, ano ka na? Tinapulo mo ginabalde? Maldi. Ang drums? Pulutan niyo? Para may pangligo ta? Bali guys, nang hindi kami kapaligo, kung aga, galiyo, kung aga, para hindi kami makita sa iba na campers, nag-glass na kami daan. Mga alas 5 sa aga. Kailan ba mukal? Ano po masasabi nyo? Okay lang. Kay Lo, ay di kami iladusa. Pula, tiga pula, manang dingding. Ito mo rin Oh, ano di ka kapatubig ulit? Yan po, kasi po, nagkakaubusan ng tubig. Pero buti lang po hindi nakakaubusan ng puso. Kasi kung nagkakaubusan, wala tayong magagawa. Iyak na lang taga. Joke lang, joke lang. Matandog ka, hinihintay lang. Opo. Tagalog ako kasi taga Negros po. Bacolod, kaya nagtatagalog ako. Chan, kamusta nga? Ayos. Damo sang sagbot ilang Ay, sula. manutod na ta karon? Pwede gid manutot sa karon kay para dating Parang, oh, sige mabonfire ta karon. Guys, kamusta? Ilang buwan ka di ba daw? Ano ginagawa mo? Ginagawa mo! Ginagawa mo. Ama na gulpi yun. Nandiyan, salon ka lang. Idikit-kit. Papi, palapit. Ayun na. Ay. Sala. Vlog ko. Hi lang dyan Hi sa mga... guys. Ano yung pangalan mo, miss? Hi, I'm Rafa Cortel Guys, it's Rafa. Taga din ka? from Capiz. Capiz? Yeah, the head of facilitators. Ay, grabe. Wala akong body. So, yung nakikita niyo na ngayon is ang head ko. And hi lang dyan sa mga friend ko sa Capiz. Or friend ko sa Iloilo. Grabe, dami Sa friend. Negros. Ano Instagram mo, miss? Actually, I don't Instagram. Facebook mo? I want private life. You want private life, right? Yeah, I want a private life. I want a quiet life. So, my Facebook is just... Yeah, I have a Facebook. I have to connect with the world.
Di paano na, sa mong famous ka na, kay 15 Oh. million subscribe, joke lang. Oh, wala akong choice. If yun yung destiny ko, then be it. Siya. Ipatiin mo boyfriend mo. Hi boyfriend, why don't you exist? Sige lang. So guys, that's si Rafa, no? Now she's existing. She's existing. Hi, he's gonna he's. Ay, akala ko. Don't take lusot-lusot. Yun na si KJ, tatay. Gamitin kami para sa Talents Night. So bumabaka ako di sila pagkaon, no? Kaya nagutom na gid ko. Yun. Nagpilang siomay. Ay, magkano pong siomay? Nagsampung isa? Tatlo puno. Sige, sige. Alright. Ano yung pangalan mo nun? Puday ta kagabi, no? Ano? Dodo. Si Dodo. Kahit Tagayloilo, di ba? Ano? Guys, nagbaka ako siomay. Ikaw saan lang din? Let's try to... Namin sa sauce nila? Sarap. Namin sa sauce? Pero di ka namit. Wala na dito sa inyo. Kaya rata. Dugay lang kami. Lamar lang ba? Dugay ka kaon, tarong be. Pero ako din. Unlike sa Bacolod. Saka siomay sa Bacolod. So, Kaya mo sa ako quick. Alright guys, quick naman tanong ko. Guys, tapos na mo rehearsal. I practice. Kuluhaw gid. Ako na. Dilagid. Guys, nang ginuko ka pigi na kay pangita ko din yung baso. Dilagid ta. Guys, pero digid ka may lang cooperative sa amon groupmates. Sako sila cellphone ba. Kaya din guys, miyara group presentation mo iban ma-acting, iban ma-skit. Dayon ambot ba sa iban pagit makanta? Amo na. Grabe. Ay, ano napili? So balik guys, ang mga galiyang campsite namon, Santa Monica Elementary School. Uy, say hi guys sa vlog. Taga-tingin ka muna, church? Banate? Yes, grabe. Sa ginagani. Taga-Negros ka daan, naman hindi ko ba familiar na. At taga-tingin ka sa Negros. Kapulupan dyan. Nang nakagid nag-ano sa church na gamay. Sa ano sa? Yun. Ay, Pastor's Clan. Ano yun? Anong yung pangalan mo, ma'am? Si Ma'am Ruth, kag si Ma'am... Ano gan? Jessa, kag si Sir... Jairo. Pastor? Pastor ka din? Ay, kag si... Joe. Si Joe. Pangita ko di baso ko na ginawa ko daan kape kagina muna. May group may ma-present mga makaron. Sa Bakkes Evangelical. Okay, Pastor Eli. Na Bakkes Evangelical. nag-send po ka mga sinema. Oh, subong Guys, subong naman, manyapo naman ko. Ang oras subong 5:53 na. Medyo kapuy pa ko amot do galay matya ko kasakit tunlan ko. Na ano ko. Sige lang. Last day na daan buwas. Dapat hindi ko maglay matya. Sige guys, nyapon ta. Panyapon, talong mo kain. Pulo lang ko no. O sige, te, isang talong po. Sama na ako. Sige guys, hindi ko guliga kaon sa kay DC&E store. Ang mura talaga at masarap pa. Parang ano lang. Ganyan kasi siya. Pagtaan. Ay, nang miss, isa din ng chicken curry. Half price lang po. Kung nandito kayo sa Puerto Princesa, punta nyo dito sa Santa Monica. Ang karinderya nila, kita. Ha?